Ang ginagawa ko lang ngayon is hugasan. Maghugas tayo ng mga nakukuha sa basura. Go, be! Ingat ingat. May mais. Mais. Good morning, Philippines! Oh, I like you better than heavy creamy things. Okay, Lily. Eat. I would advise you to do that, but then he would that. It's nice. It's sunny here. Good morning, Lily. Good morning, Liam. Good morning. Ang ginaw guys, andito siya sa labas. Kawawa naman. Good morning! Good morning everything! Kumusta po yung aga po ninyo guys? Or kumusta yung aga? Or kumusta yung araw po ninyo? Kasi alam ko hapon na ito or gabi na or maaga or hindi ko alam kung anong oras ninyo ito napanood. Pero good morning! Good afternoon! So ngayon guys, na yung tulog namin ni Mister is sobrang konti lang talaga yung tulog namin kasi po nagliwaliw kami kaninang umaga. 1 something kami umalis dito, 1:15. Nakabalik kami dito sa bahay 5 o'clock, almost 5 o'clock. So yun, nagliwaliw kami. Alam nyo na. Yan, anyway, so ngayon guys, galing ako sa labas kasi sabi sa ni Tami, bigyan ko daw yung pagkain yung pusa. Kasi yung kapitbahay kasi namin, yung may-ari ng pusa na yan, umalis sila, nagbakasyon. So walang tao doon, so pinakain namin ng mga kahit anik-anik ko. Pag andito yan siya, pakainin namin ng dry food, pakainin namin treats, kung basta makita lang namin doon sa ano. Pero for sure, I think mayroong tao sa bahay nila, yung anak, may natira sa family nila, I think anak. So yun siya, and kapag makita namin, pakainin na lang namin para naman para meron siyang extra food ba. So ngayon guys, hindi ko alam kung anong ganap namin, pero nagpasalamat ako guys kasi po this coming Saturday, Sunday, Monday. So meron po tayong linis galore sa bahay. Doon sa isang bahay po guys, maglilinis po tayo doon guys, kasama yung mga in-laws ko at of course si Mister, kasi po nag-hire na sila ng dumpster para itapon yung kailangang itapon para mabinta na yung bahay. Hindi talaga ako makapaghintay guys, gusto ko nang mabinta yung bahay para isa na lang yung problema namin ni Mister itong bahay na ito, kasi mostly kami yung nagproblema doon, si Tami actually. Anyway, so yun siya guys. So yun yung natin. Nasayahan ako kasi talagang finally meron ng dumpster na hinayar ng kapatid ni Tami. Meron ng taong pupunta sa basement, kukunin yung mga sahig, itapon kasi parang walang madisgrasya ba kung may taong gustong bibili, titingin, madisgrasya. So bago pa namin, bago sa Bisaya pa, parang responsible pa nila Tami kung anong mangyari, 'di ba? So yun, anyway. So yun yung agenda guys, and I will see you guys later. Kalalaba ko lang yung namin, oh. Ando na naman siya, oh. Bagong laba. And then, ando na naman siya. Nakapatong. What are you doing over there? Get out of there. Get out. Get down. Kaluka ka, nandun siya sa massage chair guys. Nilagay ko yung parang comforter para ma-dry siya. Yun, andun na naman siya. Why you spoil him so much? Well, look at that. I mean, you could shave him off. He's already got his hair. Well, you know what? What's the big deal? He's your son. It makes him happy. What do you care? I don't want to be mean. I'm washing all the time and he is always... You like to be mean. And you know what? My eyes is red and hurting. So that's why I stopped the laptop. And I wear these glasses. It help a little bit. Kaya pala itong office ni Tami sobrang ginaw kasi yung window, yung sliding, yung parang, yung window talaga, yung sa ibabaw, nagdahon pala. Parang hindi siya nalakba na bumaba. So sabi ko, bakit sobrang ginaw itong office? At saka itong lime ko is
nahuhulog. Ang daming dahon nahuhulog. Sabi ko, bakit ang daming nahulog? Anyari? Look, tignan nyo naman. Ang daming dahon. Hindi ito ganito, guys. Look, ang dami. O, tignan nyo. Dito, dito. Doon po, doon. Ang daming dahon. Sabi ko, anyari? Bakit sobrang dami? Parang paghawakan siya, look, hawakan, madaling nahulog. So, sabi ko, anyari? Sa ginaw pala, guys. Grabe. Ginaw. Hindi man na hindi ko tinutubigin kasi tinutubigin ko po ito. Sa sobrang ginaw, hindi na kayanan. Alam nyo naman, kapag winter na, nahuhulog na yung dahon, di ba? Look, ang dali mahulog. Look, So, kaya, kahapon, kailangan niyang makasurvive, guys. Kasi, alam nyo na, gusto kong mag-lime. Kasi, yung lime kasi, gustong-gusto ko yung lime. Iwan ko. Masarap siya. So, sa mga luto-luto, masarap siya kahit sa pansit, yung limon, maganda yung lime, guys, kasi sobrang strong. So, yun. So, ang daming dahon nahuhulog. Sabi ko, So, anyway, guys, ito si Tami, guys. Alam niyo, ang daming pagkain ng aso, guys. Look, daming pagkain ng aso. And ito, naghihintay na naman. Ito, dry food sa aso. Mga treats nila dito. Look, dito na si Habs. So, kaya yun, guys, kasi po, parang, kung pupunta ka sa tindahan, wala ka na masyadong makikitang, yung puwet. Wala ka na masyadong makikitang mga pagkain nila. Parang sobrang, mababa na. Binili ni kami ng mga dry food. So, ganyan kami, guys, sa mga hayop. Kung nakikita ninyo yung, previous, yung una kong dumpster dive sa grocery store, yun talaga yung agenda ko. Kung dumpster dive ako sa grocery store, yung mas kukunin ko yung mas kakainin ng mga hayop sa labas. Kasi ang daming deer talaga, guys. At saka ang daming bunny rabbits, guys. So, at alam nyo naman, it's winter. At saka additional, dito pa, mga pagkain nila additional. Sa pusa po ito. So, kaya, so yun, bakit sunod ka ng sunod? What's wrong? What's wrong? Nagising na si Tami, guys. So, ang ginawa ko, para naman, ginawan ko siya ng French toast with cinnamon kasi ito yung pinakagusto talaga niya, guys, cinnamon. So, yun. Kumakain na ako. Walang cinnamon kasi matagal siyang bumangon ngayong araw. Ngayong umaga, guys, iwan ko. Matagal siyang bumangon. So, sabi ko, pabayaan. Mag-una na lang ako kakain. Sabi ko, kakainan. Guys, maganda tong guys. Oh, ninja na pan, guys. Maganda talaga siya, guys. As in. Hindi ako nagjo-joke. Non-stick talaga siya. Say good morning! Where the dog's outside? Ito yung gusto kasi niya, guys. Cinnamon. Good for the heart daw. This is what he said. It's good for the heart. I thought salmon is good for the heart, but cinnamon it is. So, yan. And then, ito, lutuin ko to para ipakain din sa kanya. And, iiwan tayo ni Mr. He's going to leave me for a long time. I like his hair. For how many weeks, honey? It's a month, right? So, he's going to leave me. Kasi, guys, it's time to pack dumpster, guys. May dumpster delivery sa bahay. So, yun. Ipang tapon yung mga dapat itapon. Yeah, that's what's gonna happen. Nag-rent sila ng dumpster para itapon nila. Ang hinihintay ko yung itatapon ng kapatid ni Tami. You know what I'm waiting, Han? What is Isabel's gonna dump to the dumpster? I will dive. Because my sister-in-law have a lot of nice things. Like nice decoration. Mostly is like dolphin. Let's see kung ano yung itatapon niya. Ida-dive natin. Kasi, naman, diba sabi, wag mo na itapon. Magtapon yun, guys. And then, so guys, mag-slow man daw, guys. Okay. And, eat your food. You won't eat that because it's cinnamon, eh. Ito yung itlog ni Mr. Siya lang din kakain sa itlog niya, okay? Ayaw pong kumain ng itlog. Hi, guys. So, ngayon, guys, ito po yung nakukuha natin sa basurahan. Ang ginagawa ko lang ngayon is hugasan. Maghugas tayo ng mga nakukuha sa basura. Kasi magagamit ko po ito kasi ang dami naming sa drawer, kutsilyo. Si Tami kasi mahilig sa mga ganon. Kinikip niya yung mga kutsilyo. So ngayon sabi ko, maganda ito sa mga niya.
sa mga gamit niya. Yung iba may spray, pero sus, ginoo ko, okay lang yung spray na yan. Kailangan ko lang ng hugasan lang siya ng maigi. Kasi alam nyo na. Yun. May pares po ito guys, parang ganunin siya balok. Ganon. Kanina pa ako scrub dito. And then, makakasad kasi mag-isa tayo. Mamaya, iiwan tayo ng asawa natin. Why I can smell the cigarette? Andun si Tami sa labas, nanigarilyo. Parang hindi makuha yung mga plastic, guys. O mga tawag nito, yung spray. Hindi makuha yung spray. Hindi makukuha yung spray. So, ito itapon ko to kasi hindi nakukuha yung spray. Then ito, guys, look. Wala siyang crack, guys. Look, wala siyang crack. Ang gagawin natin, hugasan. Mga sinauli nila itong mga binili nila. Yung mga tao dito, guys, maaarti. Nag-ano sila, kung sa Bisaya ka, nagsalig ba? Kaya pwede easy lang mag-return. Doon sa atin, ang hirap mag-return, bawal return. Pahirapan ka pa, hindi pa mabalik yung pera mo. Dito, ibalik ang pera kung ayaw mo talaga. Oh, you like that because somebody told you to put your phone in there and watch his videos while you're cutting. How is that a phone thing? I don't even realize it. Guys, if you show him, just show this thing to the camera. I don't even This is why realize. she decides you like it. It shows you can watch your videos on your phone. Look at the picture, guys. Guys, he fixed the thing. Oh, the mirror, guys. Yung kinuha ko siya, there's no wire. So, what happened? He looked for a wire. Tommy got a lot of wires. So, look, tignan niyo, guys. This mirror. You have to make sure you have the right plug size. You got to make sure you get the right voltage. This one has multi-plug, so you do all the loose ones Yeah, oh, for okay. different things. So, now, mag-on na to. Mayroon na tayong mirror. At saka yung clock na nakuha ko din nandun. You Look. have to plug it in to show them. It doesn't work that way. Ito na yung binili. Hindi ko pala siya binili, guys. Nakuha na lang pala natin sa basura. Itong puti na ito, look, ito. Kasi ang dami ni Taming kutsilyo, dami naming ganern. So, itong mga kutsilyo, mga old knives yan. And then, ito yung karaan ko. Ito yung, karaan. Ito yung binili ko na sa amin talaga. And then, pero ito siya. Dalawa po itong ganito, yung dito na side. Dalawa. Tinapon ko yung isa kasi may spray. Hindi siya nakuha yung spray. So, ito na lang yung hinugasan ko ng tudo, ganon. So, yun, meron na tayong nagamit na natin. Yun, konti na lang siya na, ano na siya, dito, konti na rin siya kasi, siniparate ko. Ito yung talagang araw-araw namin nagagamit. And then, ito yung parang pag may, parang, kung wala doon dito, ganun. Nag-debate ako guys kung ipadala ko to sa Pilipinas. Kasama nito. Kaso, naisip ko, 'di ba, meron tayong mga bisita paminsan. So, 'yun, ilagay ang plato dito and then ito na lang yung bitbitin kapag may mga tao yung parang may shrimp cocktail, gulay-gulay, cheese, gamitin na lang 'yun. At saka iwan ko guys kung bakit itong battery natin palaging naglubat. Ito yung natin, nalabhan natin ito guys. I think meron siyang spray. So, labhan ko lang po siya. So, yun, naglalaba ako guys. Uli yung mga puti na bedsheets. Ang gaganda guys. So, ito, titignan ko siya kung meron siyang, kasi meron akong nakita dito na spray ba? In-sprayhan. Binali ko itong ko guys. Uy, sweater ko guys kasi sobrang ginaw talaga. Palagi, pabalik-balik ako doon sa pabalik-balik ako doon sa garahean. Ito yung spray natin guys. OxiClean. Yun, OxiClean yung spray natin. And tinitignan ko siya kung asan yung spray talaga. Yung pulang spray. Kasi itong mga taong ito, mahilig mag-spray. Itong naitindahan na. O, ito rush. Ito siya. Look, ito. Look, kita nyo? Hopefully, makukuha po siya guys. If not, pwede man siya ibaliktad. Yung sa likuran kasi hindi nila na-sprayhan. Yung buong black lang na-sprayhan nila yung sa kabilang side. Yung wala! Kunti lang guys. Kunti lang yung na-sprayhan. Look, labadami labango. Maganda siya guys. Pure black sa likuran. And then ito, black and gray. Diba? So, labhan natin siya guys. So, ngayon, ang gagawin ko po is tignan ko
kung paano ito labhan. Puso-pusuhin ba o puso-pusuhan. Buti na lang nakita ko to guys. Last jump ko na yun ba? Last jump. O diba? Punong-puno. Uy, hindi mag-close. Sabi, ginuo ko. Para, ginuo ko paano na yan. Madami na ba mo? Meron pa tayo doong lalabhan dapat sa karahian. Yung ibang nakuha natin din yung heated blanket guys. Roxy's confused guy. Why? Bakit ginawa siyang pilo ni dadan niya? Tignan niyo yan. She really is confused and like, what the heck is wrong with my daddy? Uy? What's wrong with my daddy? Now Dada has a pillow. A fluffy pillow. Let's see if she will just jump. She just let you. She won't do that to me. Ay, nako, Roxy. On your back, honey. Hi guys. Hello. Good morning, good afternoon dyan sa inyo. Kumusta po kayo dyan? So, ngayon guys, magda-dumpster dive na naman tayo guys. So, samahan ninyo kami. This time, i-pick up namin si Lloydie. For the first time, sasama siya. Pero ngayon, pinipick up ko dito si Brenda sa trabaho niya. So, yun. So, anyway, so andito na tayo. So, tignan natin kung ano yung ano. So, ngayon guys, dumpster dive tayo guys sa kabilang dulo ng mundo. Sa kabilang dulo ng mundo. Basa. May couch dito. Ang laki. Ipakita mo nga yung couch. Be, meron ding May tao. Pasok. Totoo? Bawal ba? Hindi. Ang laki guys. Ang laking couch. Grabe yung couch. Ang laki. Sinayang lang ba? Ayan, o carpet. Ay, basa, Bi. Pangit. Hala, Bi. Kunin mo yun, Bi. Alin? Ay, yung Ano yan? couch? Ay, ano yun? Hala. Ano ba? Ito ba? Basa, Bi. Pangit. Basa. Di, may video dyan, may camera. May kamera? Hala, oo, may kamera. Nakita ko lang. Oo, i-close mo lang. Ang problema, wala sa ano. Wala sa dumpster. Ah, baka ginagamit pa. Go, be. Ingat. Hindi ko makuha. Hindi kaya? Hindi, habilabi doon na doon. Dito yung habilabi. Hindi, doon nga. Oh, Big baka slot restaurant pa yun. to, restaurant pa to. Ha? Baka restaurant pa to. Baka? Ba't may camera siya? Nakakatakot. Eto. Ano to? Ano to? Ito na ba yung ano? Ay, big ito yung slot? ano. Tama, yun yung habi-labi doon. Tapos ito is yung tawag doon. Ito na ba yung last? Oo. Ah, oo. Oo, yun yung habilabi de. Alin? Yung nandun na may sarado. Okay. Hindi, ito yung Ay, hindi habilabi. pa. Hindi pa ba? Oo, ito. Ay, may mga ano. Ay, yan yung habilabi yung sa maroon. Kaso na may mga sasakyan. Mga empleyado yan, oh. Ano to? Habilabi to? Oo, habilabi to be. Kaso na, pwede ba dun sa loob? Habilabi May yung Ang nakasarado. basurahan nila, oh. Oh, pwede yan mapasukin pero maraming tao. Maraming sasakyan ba paglalabas? Baka pag ano nga. Guys, andito kami sa Best Buy, guys. So ngayon, mayroon silang tinatapon. May Geek Squad, hala. May washing machine, guys. Look, may washing machine silang tinapon. Ang laki. Hindi pwede. Hindi kasi sa sasakyan. Hala, ano to dito? Wala ditong ano, basurahan. Wala mang basurahan dito. Libote natin. Ay, Libote ano na natin. yan eh. Parking na yan. Dito Ano dito yun, yan dito may ano ni. Hindi ano hindi yan. Hindi nila.
Ano yan? Ano siya? Yung parang delivery truck. Ano natin? Ito? Ano natin? Oo, delivery truck yan. Oo. Ay, oo. Delivery truck. Ay, may basurahan ba? Ah, ginagrind din. Ginagrind. Ginagrind. Saan sila ginagrind nila? Ibon. Ayun na, may camera doon. Asan? Wala eh. Mayroon. Oh, marami. Diyan lang yan. Ay, may mais. Oh. Mga strawberry yan. Hala, mais di. Ay, sira-sira man di. Kapain natin sa mga hayop ba? Diba? Ay, sira yung mga ano. Sira man. Sa tubig, sira. Sira di. Oh, sira guys. Oh. Sira guys. Oh. Sira. Sira, mga sira. Walang laman. Walang mga laman. Mga cushion man ito. Ano yan? Bi, uy, nahihiya man ako, bi. Hala, merong ano, uy, laugh, uy. That means bawal. Ay, isa na lang natira, bi. Wala silang tapon, bi. Sim lang. Ayan, o na yan. Nakita ko na yan. Yung kukunin mo na ano dapat. Ha? Yung kukunin mo na dapat na ano. Ano yun? Wala, yun, wala. Wala, hindi sila nagtapon ngayon. Ayun, o may ano doon. O yun. Yung parang bilog doon. Wala. Wala na, bi. Sim lang yan kagabi.